Yo, what's up? Good morning mga kasunggab. So ngayon, nandito tayo ngayon para tawag ito, magpapakain tayo ng tilapia. Okay. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So yan guys, yun yung pagkain nga pala ng tilapia. Ano tawag ito? Feeds. Feeds, okay, feeds. At saka may kasamang kanin para pandagdag. So pasensya na sa daan, medyo tawag nito madulas. Ayun na mga kasunggab, nandito na tayo. Tingnan nyo naman guys. So nandito na tayo sa pest pond ng mga tilapia. Ayun guys, nakikita nyo ba? Napakaraming maliliit na tilapia. Yan ang papakain natin. Ayan guys, grabe. Ito yung tilapia, 2 months old pa lang po. Ang dami nila, sobrang grabe, gutom na gutom talaga sila guys. Pagkain nila is feeds, parang guys, yan yung parang limang block. Nandun yung parang para doon yung pregnant. Doon sa malalaki na rin dito. Malaki-laki na sila. Dami. Gutom na gutom sila guys, oh. Siguro mga 1,000.
guys, nandito na tayo sa panganakan ng tilapia. Kumbaga dito sila pinapanganak.